Hindi naman lingid sa ating kaalaman ang mga kwento tungkol sa mga aswang at mga mutya. Ngunit hindi naman lahat sa atin ay naniniwala dito. Para sa iba kasi, ang mga kwentong ito ay mga haka-haka lamang at hindi totoo. Pero paano na lamang kung isang araw ay maengkwentro mo ang lahat ng mga yan? Ano kaya ang gagawin mo? Isang mapagpalang araw, Karine, at maging sa lahat ng inyong taga-subaybay dito sa inyong channel. Sa pangalang Kaloy nyo na lang ako tawagin. Ulila na ako sa ama. 30 anyos na ako noong mangyari ang ikukwento ko sa inyo. Pero mas pinili ko noon na wag na munang mag-asawa kahit nasa hustong gulang na ako. Kasama ko noon sa buhay ang aking inang matanda na rin noong mangyari ang ikukwento ko. Nag-iisang anak lang nila ako, kaya walang aagapay o mag-aalaga kay nanay sa oras na mag-asawa na ako. Pinili ko na muna noong sulitin ang buhay niyang kasama ako hanggat nabubuhay pa siya. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon sa inyo ay nangyari noong early 90s pa. Pero kahit kailanman ay hindi ko yun malilimutan. Anak! Kaloy! Gumising ka na at kakain na! Medyo pasigaw ni nanay na gising niya sa akin na may kasama pang hagod sa likod ko. Kaya napabalikwas tuloy ako ng gising, Karine. Ay, akala ko kung may bahana. Si nanay talaga, oh. Ganyan talaga si nanay, Karine. Madalas malakas talaga ang boses. Matanda na kasi at mahina ang pandinig. Kaya siguro ganyan kalakas ang boses. Kumain ka na riyan. Ilalako ko lang itong pinutoyo kong isda. Sa tabing dagat nakapwesto ang aming maliit na bahay. Sumasampa ako sa mga bangka ng mga kakilala ko upang sumama sa pangingisda. Ang kita ko doon ay yun ang pinanggagasos namin ni nanay sa pang-araw-araw namin. Minsan ay may mga naiuwi din naman akong isda. Sa pamamagitan nun ay madadagdagan ang aming panggastos sa bahay. Isang araw, habang nasa laot kami, may isang maliit na pawikan na sumama sa aming lambat. Gusto sanang ibalik ng mga kasamahan ko yun sa dagat, pero nakita ko kasing may sugat ito sa isang paa niya. Kaya nagdesisyon akong dalhin na lang ito pabalik sa Pangpang. Wag na nating ibalik. Mukhang mapapahamak lang siya pag binalik pa natin siya dyan, eh. Tingnan nyo, may sugat siya sa paa. Saka ko na lang ibalik kung magaling na siya. Mabuti at pumayag naman ang mga kasama ko, Karine, na dalhin ko ang pawikan na yun. Dahil sa kasing laki lang naman yun ng plato, ay hindi ako nahirapang dalhin. Pagbalik namin sa Pampang, ay sinalubong agad ako ni nanay ng isang kahindik-hindik na balita. Anak, alam mo ba ang balita ngayon sa baryo natin? Hindi po. Ano po ba yun, Nay? At mukha kayong nag-aalala. Yung alagang manok ni paring Ernesto, natagpuan na lang nilang gutay-gutay na ang katawan, na parang may kung ano mabangis na halimaw ang umatake sa kanila. Po? Abay, kailan ito nangyari? Nakakabahala naman. Sino naman kaya may gawa nun? Hindi pa nga nalalaman, anak. Pero sigurado silang hindi tao ang may kagagawa nito. Aswang ang hinihinala nila. Kaya ikaw, Kaloy, anak, ha? Mag-iingat ka. Grabe naman kayo, Nay. Baka asong ulol lang ang gumawa nun. Saka, ano naman ang gagawin ng aswang na yun dito sa atin? Malapit tayo sa dagat. Takot ang mga yun sa mga alat na lugar, no? Huwag kang pasisiguro, Kaloy. Kasi ang mga aswang, pag gustong kumain ng lamang loob,
walang pinipiling lugar. At saka, bakit may pawikan kang dala? Alam mo bang, bawal manghuli ng pawikan. Pwede kang makulong sa ginawa mong yan, Kaloy. Ay, alam ko po yun, Nay. Kaso nga lang, may sugat itong pawikan eh. Tingnan nyo. Kung hahayaan ko lang siya sa dagat, pwede siyang mamatay doon. Saka ko na lang siya ibabalik kung magaling na. Ikaw talagang bata ka. Manang-mana ka talaga sa ama mo. Masyadong matulungin. Kaya proud na ako sa'yo, anak eh. Yun ang naging usapan sa buong maghapon sa aming baryo. Maraming nagsasabi na baka bagong yanggaw na aswang daw ang may gawa nun, Karine. Unang beses na nangyari ito sa aming baryo, kaya ganoon na lang kung magulat ang mga tao sa amin. 8:00 ng gabi, katatapos lang namin maghapunan ni Nanay, nagpasya akong magpahangin sa labas ng bahay. Nakatingin ako sa katapat kong dagat. Bilog ang buwan na sumasalamin sa malinaw na tubig ng karagatan. Walang katao-tao sa labas maliban sa akin. Hindi naman kasi katulad sa ibang bahagi ng baryo namin na dikit-dikit ang bahay. Dito kasi sa banda sa amin ay iilan lang ang bahay. Habang dinadama ko ang malamig na simoy ng hangin, ay mayroon akong napansin na isang babaeng naglalakad malapit sa dagat. Pasuray-suray ito na parang lasing. Mahabang puting bestida ang suot niya at nakapaa lamang siya. Kaya nagdesisyon akong lapitan siya. Miss! Miss, ayos ka lang? Mukhang lasing ka! Nilapitan ko pa siya upang alamin kung taga dito ba siya sa amin. Pero ganun na lang ang pagtataka ko nang hindi siya pamilyar sa akin. Miss, taga saan ka? lasing ka ba? Teka, tingnan mo, nakasayad na yung puting bestida mo sa buhangin. Tapos, bakit ang gulo ng buhok mo? Saan ka bang party na galing? Hindi niya ako pinapansin. Bagkus ay dire-diretso lang siya ng lakad, kaya hinabol ko na lang siya. Miss! Miss, bingi ka ba? Hello? Maganda ka pa sana kaso mukhang bingi ka eh. Nang maabutan ko siya, Karine, ay hinawakan ko siya sa balikat, kaya napatigil siya. Ay, pinapahabol mo pa ako. Bakit ka pa naglalakad sa ganitong oras ng gabi? Tapos, mag-isa ka pa. Alam mo bang... Hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko, Karine, nang bigla siyang lumingon sa akin. Nagulat ako sa mukha niyang naglalaway. Lubog ang dalawang mata, tapos namumula pa. Idagdag mo pa ang nangingitim na ngipin nito. Madungis ang mukha, tapos marumi ang damit. May kulay pulang mantsa sa dibdib. Para siyang baliw kung tignan. Mabangis na baliw. Wow! Anong nangyari sa'yo? Itinulak ko ang liig niya nang tangkain niya akong kagatin. Hinawakan niya ako sa magkabilang balikat. Ramdam ko ang mga kuko niyang bumabaon sa balat ko. Ay! Ano bang nangyayari sa'yo? Lupayan mo nga ako! Mariin kong sabi. Halos matumba na kami sa kaganapang yon, Karine. Maya-maya pa ay narinig ko na ang boses ni Nanay. Kaloy! Kaloy, nasaan ka bang bata ka? Naalarma ang babae sa boses ni Nanay, kaya binitawan niya ako at saka tumakbong palayo sa akin. Ako naman ay naiwan na iniinda ang hapdi sa balikat ko dahil sa kuko niyang bumaon. Ay, pesting babae yun ah! Aray ko, ang hapdi! Hoy! Diyan ka palang bata ka. Kanina pa ako tawag ng tawag sa iyo ah! May baliw kasi yung babae na ako nakita na eh. Ito nga oh, kinalmot ako. Nagtataka naman si Nanay dahil sa sinabi ko. Dahil wala namang mga baliw na napapadpad dito sa lugar namin. Anong baliw? Kailan pa may napadpad na baliw dito sa atin, Aber? Ikaw yung baliw. Halika na nga. Umuwi na tayo.
maaga ka pa bukas papalaot, di ba? Kinabukasan, maaga kaming pumalaot. Habang nasa kasagsagan kami ng pangingisda, ay nag-uusap-usap ang mga kasamahan ko tungkol dun sa nangyari sa mga alagang hayop ni Mang Ernesto. Naniniwala silang aswang ang may kagagawan nun. Ang sabi pa nga ng isang kasama ko ay baka aswang na bagong yanggaw daw ang gumawa nun. Isang uri daw ito ng tao na ginawang aswang. Sa oras na mayanggaw ka daw, ay makakaranas ka ng matinding sakit sa loob ng katawan mo, pati sa buto. At pagkatapos daw nun, ay maghahanap ang laman mo ng pagkain na hindi mo rin alam kung ano. Basta parang baliw ka raw na naghahanap ng pagkain hindi naman sa'yo pamilyar. Hinahalin tulad ka rin sa asong nauulol na naglalaway habang naghahanap ng makakagat. At doon mo lang mapagtanto na laman ng tao o laman ng hayop daw ang nakain mo sa oras na bumalik ka na sa katinuan. Mailap at mabangis daw ang mga bagong yanggaw kaysa sa mga matagal na aswang. Kadalasan, hindi nila napipigil ang sariling kumain ng lamang loob. Kaya madalas na sa mga hayop na lang nila ito ginagawa, imbis sa mga tao. Hindi ako makaimik sa kanila, Karine, kasi naalala ko yung babaeng na inkwentro ko kagabi sa tabi ng dagat. Kung iintindihin mong mabuti talaga ang kwento ng mga kasamahan ko, parang inilalarawan nila ang baliw na babae kagabi. Pagka-uwi nga namin galing sa pangingisda, ay dumiretso agad ako sa bahay. Namamaga kasi ang balikat ko dahil sa kalmot ng babaeng yun. Marahil ay marumi ang kuko niyang bumaon sa balat ko, kaya namaga ito. Hanggang sa namaga pa ito lalo, Karine. Dahilan para hindi na ako makasampa sa bangka kinabukasan. Ilang gamot na rin ang ininom ko, pero walang pagbabago sa sugat at maga nito. Habang lumilipas ang araw, ay pabulok ng pabulok ang sugat ko. Gusto ni nanay na ipatingin na ako sa isang doktor, pero wala namang kaming sapat na pera. Kaya nagdesisyon na lang si nanay na ipatingin na lang ako sa isang magtatawas. Upang matahimik na rin ang kuryosidad ko sa babaeng yun, gusto kong malaman kung siya ba ang naengkwentro nilang bagong yanggaw. Maagang dumating ang magtatawas sa amin, si Mang Dulfo na galing pa sa ibang bayan. Kakilala ito ng kaibigan ni nanay at siya din ang nagturo sa amin sa magtatawas. Patingin nga ako, iho. Sige, umupo ka. Kumalma ka lang. Huwag kang mabahala. Kinuha niya ang posporo at saka sinindihan ang itim na kandila na nakatirik sa platito. Tapos ay kumuha siya ng kapirasong papel at saka binasayon ng langis na dala niya. At noong matapos ay idinikit niya yon sa sugat kong namamaga. Masakit ba? Sige lang, tiisin mo. Mukhang hindi ito ordinaryong kalmot ha. Ayon sa kwento mo at sa mga kwento dito sa inyong baryo, ay mukhang totoo ang hinala ninyo. Po? Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ko pa naman tiyak. Pero tingnan natin kung anong lalabas sa papel na ito. Maya-maya pa ay kinuha na niya ang papel sa balikat ko. Tapos nag-orasyon lang siya saglit at diniretso na niya ang papel sa kandilang itim. Sa pamamagitan ng kandila ay pinausukan niya ang papel. Mukhang uri ito ng aswang. Saad niya na ikinalaki ng mata namin ni nanay. Po? Aswang? Oo. Dito natin yun masisigurado. Sa oras na ilagay ko ang papel na ito sa tubig. At ilang segundo pa nga, Karine,
ay binitawan na niya ang papel sa loob ng palanggana na may tubig. Lumutang yon sa tubig at unti-unting nabuo ang isang imahe. Wangis ng isang matandang babae ang lumabas doon. Tama. Aswang nga ang may kagagawan nito. Itong mukha na ito, ang aswang. Tapos itong sa kabila naman ng papel ay yung babaeng niyanggaw niya. Halos lumuwa ang mata ko, Karine, nang ipakita na sa akin ni Mang Dulfo ang mukha sa kapila ng papel. Kamukhang kamukha ito ng babaeng kumalmot sa akin. Siya nga! Yung babaeng akala kong baliw! Yung babaeng nakita ko nakaraang gabi sa tabi ng dagat! Siya nga ito, Nay! Para akong binuhusan ng nagyayelong tubig, Karine. Halos tumindig ang balahibo ko sa buong katawan. Totoo nga na bagong yanggaw ang may kagagawan sa mga alagang manok ni Mang Ernesto. Hindi ko kayang gamutin ng uri ng sugat na ito. Masyadong malakas ang nagmamay-ari sa babaeng bagong yanggaw na ito. Mas malakas siya kaysa sa akin. Ang dapat yung gawin, lumapit na sa isang albularyo. Pasensya ka na. Ang magagawa ko lang sa ngayon ay ang malaman kung sino ang gumawa niyan sa'yo. Umalis din naman agad ang magtatawas, Karine. Nag-iwan siya ng mga halamang pampatanggal ng sakit, pero hindi pampahilom. Nalungkot naman si nanay dahil doon. Isang gabi, habang nakahiga ako sa aking higaan, nasa loob ng maliit na kwarto ko kasi ang ginawa kong sisidlan ng pawikan. Sinadya kong ilagay ang pawikan sa loob ng kwarto ko para hindi paglaruan ng mga bata sa labas. At isa pa ay baka makita ng mga aso ito kung sa labas. Nakatingin lang ako sa labas ng bintana habang pinagmamasdan ang mga bituin. Hanggang sa umagaw sa atensyon ko ang isang sobrang nakakasilaw na liwanag na nanggagaling sa pawikan. Halos hindi ko matignan ng diretsahan yun. Mga ilang segundo ring tumagal yun hanggang sa bumalik ng paunti-unti ang kadiliman. Kasabay ng pagbalik ng dilim sa loob ng kwarto ko ay ganun din ang dahan-dahang paglaho ng pawikan. Ha? Nawala! Hanggang sa mag-iwan ito ng isang kapirasong kabibe. Kahit masakit ang balikat ko, ay sinikap kong bumaba sa higaan ko upang damputin ang naiwan ng pawikan. Kabibe? Bakit naging ganito? Kapirasong kabibe lang ito ng bahay ng pawikan ah. Mga ilang saglit pa, Karine, ay biglang kumislap ito sa kamay ko at maya-maya lang ay bigla akong nakaramdam ng paggaan ng katawan ko. Unti-unti ko ring naramdaman ang pagkawala ng kirot sa mga sugat ko. Ang kaninang nahihirapan akong gumalaw, ngayon ay normal na akong nakakagalaw. Nang tignan ko nga, Karine, ang balikat ko ay hindi na ito namamaga. Ha? Gumaling na ako? Hindi na masakit. Pero paano? Ibinalik ko ang tingin ko sa kabibing hawak ko at saka bumulong. Ikaw bang may kagagawan nito, pawikan? Kung ikaw nga, maraming salamat ha. Itong iniwan mong kabibi sa akin, alam kong palatandaan ito ng iyong pasasalamat. Pangako, itatago ko ito. Napapangiti na lang ako kahit naguguluhan sa mga nangyayari. Ibinalita ko rin yun kay nanay. Noong una ay ayaw niyang maniwala. Pero noong makita niyang magaling na ang mga sugat ko, ay naniwala na rin siya. Kinabukasan ay napadpad ako sa tabing dagat. Dala ko ang kapirasong kabibi doon. Binutasan ko yon upang gawing kwintas. Palatandaan sa pag-iingat ko sa naiwang alaala ng pawikang yon. Pero maya-maya
ay maririnig ko na ang matining na sigaw ni nanay. Kaya dali-dali akong tumayo at saka tumakbong pabalik sa bahay. Nay! Bakit ka ba sigaw ng sigaw? Para naman tayo nasusunugan yan eh. Aligaga si nanay noong lapitan ako. Ang sabi niya, may nakita daw siyang babaeng nakayuko sa likod ng bahay namin. Pero tumakbo din ito noong makita niya si nanay. Nakasuot daw ito ng puting bestidang marumi, tapos magulo ang buhok at nanlilisik ang dalawang mata. Tumakbo raw ito sa kakahuyang bahagi. Pumasok sa masukal na kakahuyan. Pero makalipas lang ang ilang minuto ay dumating naman si Manong Lando kasama pa ang iilang mga tao upang ibalita na namatay ang mga alagang hayop niya at naabutan daw niyang nilalantakan ito ng isang babae. Dito raw sa amin tumakbo ang babae, kaya nagtanong sila kung may napansin daw ba kami. Kaya itinuro naman namin agad kung saan pumunta ang babae. Maghapong hinanap nila ang babaeng yun, Karine. Pero sumapit na ang kadiliman ay hindi nila nakita kahit anino ng babae. Halos tambayan na nga ng iilan ang masukal na kakahuyan. May mga dala silang sulong kawayan pero wala man lang nangyayari. Mailap ang babaeng bagong yanggaw, Karine. Umaatake lang siya sa oras na wala siyang namamataang mga tao sa paligid. Pero nagpapasalamat pa rin kami na mga hayop lang ang inaatake niya at hindi tao. Lumipas ang isang araw. Bumalik na ako sa pagsampa sa bangka. Pero wala kaming ibang pinag-uusapan kundi tungkol sa babaeng bagong yanggaw. Nag-abiso na rin ang punong barangay namin tungkol doon. Pero may iilan din namang hindi naniniwala sa aswang. May kalakasan ang mga alon sa mga oras na yon, Karine. Pauwi na kami noon. Inaayos ko ang lambat namin nang bigla namang banggain ng malakas na alon ang aming bangka. Dahilan para mawalan naman ako ng balanse. Nabitawan ko ang lambat at nahulog ako sa puwitan ng bangka. Naramdaman ko na tumama ang kamay ko sa hélice ng bangka. Maging ang mga kasama ko ay nag-aalala na baka naputol ang kamay ko sa hélice. Pero laking gulat namin nang wala man lang kaming makitang kahit maliit na galos sa kamay ko. Nagtanong nga sila sa akin kung tumama ba talaga ang kamay ko sa hélice. Hindi. Muntikan na pero hindi naman tumama eh. Inilihim ko sa kanila ang totoo. Ayaw kung ano pa ang isipin nila. Pero alam ko sa sarili ko na tumama ang kamay ko sa hélice. Napatingin na lang ako sa suot kong kabibi na kwintas, Karine. Dahil ba sa'yo? Pabulong kong wika sa sarili ko. Pagka-uwi ay kinuwento ko naman kay nanay ang buong nangyari. Anak, nung unang panahon daw, may isang diwatang tagadagat na pinarusahan. Ginawa siyang pawikan upang pagbayaran ang kanyang nagawang kasalanan. Tapos, Nay, anong kasunod na nangyari? Babalik lang siya sa tunay na kaanyuan niya kung merong isang taong tutulong sa kanya at ituring siya ng mabuti. Sa tingin ko, yung pawikan na inuwi mo rito, hindi malabong siya yon. Napahagalpak ako ng tawa, Karine. Kasi alam ko namang mahirap paniwalaan yun. Kwentong pambata at sa telebisyon mo lang yun mapapanood. Si nanay naman saan mo na naman napanood yan? Ang sabi niya ay lagi raw yun ikinakwento ng kanyang lola noong maliit pa lang silang magkakapatid. At isa pa, yung nangyari daw sa akin noong nakaraang gabi na gumaling ang sugat ko. Paano ko raw yun ipapaliwanag? Bahagya akong napatahimik, nag-isip at nagtanong sa sarili,
Tama si nanay. Paano ko yun ipapaliwanag kung walang kababalaghang nangyayari talaga sa mundong ito? Kaya posibleng totoo ang ikinikwento ng lola niya tungkol sa pawikan. Simula noon ay hindi ko na tinanggal sa leeg ko ang kwintas na yon, Karine. 2 beses na niya akong iniligtas at alam kong hindi pa yon ang huli. Ang babaeng bagong Yanggaw ay patuloy pa rin sa pambibiktima. Maging sa karatig baryo namin ay nakarating na. Panay hayop pa rin naman ang kanyang binibiktima. Wala pa namang kaming nababalitaan na may tao nang napatay ito. Isang araw ay bumalik sa amin si Mang Dulfo, yung matandang tumawas sa akin. May sinabi lang siyang mahalagang mensahe sa akin. Iho, ang kwintas na suot mo, galing sa isang diwata. Mutya ng pawikan kung tawagin. Ingatan mo ito at gamitin sa kabutihan. Po? Paano nyo naman nalaman, Mang Dulfo? Hindi ako pinapatulog ng panaginip ko. Isang diwata ang nagpapakita sa akin at itinuturo ang bahay ninyo. Iparating ko raw sa iyo na siya ang pawikan na tinulungan mo. Halos hindi ako makapaniwala sa sinabing yun ni Mang Dulfo, Karine. Mahirap bang paniwalaan, pero sa dami ng nangyaring kababalaghan sa akin ay hindi na mahirap maniwala sa sinasabing yun ni Mang Dulfo. Pero nagtataka lang ako kung bakit kailangan sa kanyang panaginip pa magpakita ang diwata. Maaari namang sa akin na lang dumiretso. Pero ang sagot niya ay pwede naman daw na sa akin. Ngunit baka daw hindi kayanin ng utak ko at intindihin ang gustong ipahiwatig ng diwata. Isa siyang magtatawas kaya siya ang pinili ng diwata para iparating sa akin. Ang babaeng bagong Yanggaw, ang unang magiging misyon mo. Nasa kamay mo nakasalalay ang kaligtasan ng mga tao sa baryo at sa ibang lugar. Huwag mo nang hintayin na maging ganap siyang aswang at maghanap na ng labang loob ng tao. Nakakatakot man, Mang Dulfo. Pero kung ito ang aking kapalaran, ay buong puso kong tatanggapin. Huwag kang matakot, Kaloy. Dahil ang hawak mong mutya ay hindi basta-basta. Bibigyan ka nito ng lakas at katawang kasing tigas ng kabibi ng isang pawikan. Mas matindi pa sa bakal at asero. Kahit tamaan pa ng pinakamatulis o pinakamatalim na espada, ay hindi ka tatablan. Maging pangil ng isang mabangis na hayop sa kagubatan ay baliwala. Paulanan ka man din ng maraming bala, hindi man lang ito mag-iiwan ng isang bakas. Higit doon, ay bibigyan ka nito ng talino na maging matching ay hindi uobra sa'yo. Kung ganon, walang dapat ikatakot. Naniniwala ko sa sinasabi mo, Mang Dulfo. Nakaalalay ang diwata sa'yo, Kaloy. Walang problema sa akin yung Mang Dulfo. Ang ikinakatakot ko lang ay yung baka balikan nila ang aking nanay. Sinisigurado kong hindi mangyayari yon, Kaloy. Sa takot lang nilang lumapit sa bahay ninyo. Bago ko alis mamaya, mag-iiwan ako ng orasyon sa bahay nyo upang hindi mapasok basta-basta ng mga masasamang loob. At bago nga umalis si Mang Dulfo, Karine, ay ginawa niya ang kanyang sinabi. Nag-iwan pa siya ng tapol na luya. Pangontra daw ito sa mga masasamang loob. Maging mga makamandag na ahas daw ay takot doon. Mga ilang araw ang lumipas. Ginawa ko ang tungkulin ko kagaya ng sinabi ni Mang Dulfo. 8:00 ng gabi ay lumabas ako ng bahay para mag-ikot-ikot sa baryo namin. Hindi naman gaanong madilim ang paligid dahil sa bilog na buwan. Mga ilang oras din akong naglalakad-lakad hanggang sa makakita ako ng isang anino na parang tumatakbo.
Kaya nagkubli na muna ako sa isang puno doon upang hanapin ang may-ari ng anino. Siya nga ito. Malakas ang kutob kong siya nga ito. Hindi ko pa man tuluyang nakita kung sino ang may-ari ng aninong yon. Pero alam ko na agad na ang babaeng bagong yanggaw ang may-ari nun. Maya-maya pa ay nakita ko na nga siya na tumalon sa isang bakod ng isang bahay. Balak na niya sigurong kumain ng labang loob ng mga hayop. Dali-dali naman akong tumakbo para puntahan siya. Lintik kang babae ka! Lagot ka sa akin! Nang makalapit na ako banda sa bakod, ay nakita niya ako noong lumingon siya. Kaya tumalon ulit siya palabas ng bakod. Kaasar! Pahabulin pa yata niya ako. Mabilis siyang tumakbo pero hindi ako tumitigil sa kakahabol sa kanya. Sinundan at sinundan ko lang siya hanggang sa makarating kami sa isang masukal na gubat. Dito ka pala nagtatago tuwing umaga, ha? Sige lang, magtago ka hanggat gusto mo. Hindi ko na nga siya makita noong makarating ako sa loob ng kakahuyan. Sobrang ilap niya, Karine. Idagdag mo pa ang kadilimang bumabalot sa loob ng kagubatan. Aba, mukhang lugi ako sa iyo, ha? Wala man lang ako dalang ilaw. Ilang segundo pa ay may mga nararamdaman akong parang may tumatakbo patawid sa likuran ko. Maging sa mga puno ay parang may mga kung anong mabangis na hayop din akong nararamdaman. Hindi tayo matatapos kung panay ang tago mo. Sayang, maganda ka pa sana. Sino kayang aswang ang nagyanggaw sa'yo? Pinakiramdaman ko na lang ang paligid ko. Alam kong susugod siya anumang oras. Napapabulong na lang ako sa suot kong kwintas. Ikaw nang bahala sa akin, ha. May tiwala ako sa iyo. Bago ko bitawan ang kwintas, ay hinalikan ko muna ito. Agad na kumislap ito. Patunay na naririnig niya ako. Alam kong nariyan ka lang. Kung ako sa iyo, lumabas ka na! Makalipas ang ilang segundo, ay sinugod na niya ako. Mabangis siya na parang tigre kung yumakap sa likod ko. Agad niyang sinakmal ang likod ko pero hindi yun tumalab. Napabitaw na lang siya dahil napagtanto niyang hindi ako tinatablan. Ano? Hindi ba bumabaon yung pangil mo? Para siyang palakang nakaharap sa akin. Umuusok siya sa galit pero alam niyang walang magagawa ang kanyang mga kagat. Maya-maya pa'y sinugod niya muli ako at saka kinalmot. Pero katulad ng sinabi ni Mang Dulfo, ay matigas pa sa bakal ang katawan ko. Kaya ang ginawa sa akin ng aswang ay hindi umubra. Nabali lamang ang mga kuko nito sa katawan ko. Kaya ang pwedeng gawin na lang niya ay ang tumakas muli. At tama nga ang hinala ko, natatakas na lang siya. Tumalon siya sa sanga ng punong malapit sa kanya at saka lumipat sa isang sanga pa ng puno hanggang sa nagpalipat-lipat na ito palayo. Mabilis ko naman siyang sinundan. Kahit masukal ang paligid na dinadaanan ko ay hindi ko yon alintana. Napipigtas na lang ang mga baging na madadaanan ko sa oras na banggain ng katawan ko. Maging ang mga punong kasing laki ng braso ko ay nababali kapag hinahawi ko. Umabot din ng ilang minuto ang habulan namin ng aswang. Nakarating kami sa dulo ng gubat at ang dulo noon ay isang bangin na ang ibaba ay dagat. Yan! Sige! Tumalong ka dyan sa tubig alat nang malusaw ka! Nakatingin lang siya sa akin at nakaabang susugurin ako. Panay ka lang naman ambay. Sige, mamili ka. Tatalon ka dyan o lalabanan mo na lang ako. Kung sa bagay, wala ka namang pagpipilian eh. May sasabihin pa sana ako pero hindi ko na nasabi dahil
Bumubulusok na naman siyang pasugod sa akin. Ang akala niyang matutumba niya ako, pero mali ang akala niya dahil yun pa ang nagbigay sa kanya ng sakit ng katawan. Dahil nagawa kong mahawakan ang braso niya at saka binalibag sa puno, pero mabilis din naman siyang tumayo. Pero maya-maya ay natumba din naman siya. Tapos gumapang papunta sa akin. Patayin mo na ako! Parang awa mo na! Hindi ko na kaya! Maiyak-iyak niyang wika. Alam ko, Karine, na aswang siya at marami nang naperwisyong mga alagang hayop. Pero alam ko rin na hindi niya yun ginusto. Ginawa lang niya ang hinahanap ng kanyang laman. Ha? Bakit? Nakaramdam tuloy ako ng awa sa kanya. Ordinaryong babae lang naman siyang naging biktima ng mga aswang. Hindi ko rin naman siya masisisi kung bakit gumagala siya sa baryo namin para pumatay ng mga hayop. Pinupunan lang naman niya ang sikmura na hinahanap ng kanyang kalamnan at sistema. Ano ba? Sige na! Patayin mo na ako! Bigla siyang tumayo at saka itinulak ako. Tinignan niya ako sa dalawang mata at saka marahang umatras. Pinabayaan ko lang siya sa nais niyang gawin. Wala nang lunas sa nangyayari sa akin ito! Nakita kong tumulo ang luha niya sa dalawang mata niya. Noong 1 metro na ang layo niya sa akin, ay nagmadali siyang tumalikod. Mukhang alam ko na ang gusto niyang gawin. Tumakbo siya ng mabilis at saka tumalon sa dagat. Agad ko siyang tinignan at nakita ko siya doon na umuusok ang katawan habang nakalutang. Sinadya niyang tumalon upang mangyari sa kanya ang mga bagay na yun. Hinila ko naman ang katawan niya sa pangpang. Bago ko siya iwanan ay tinignan ko pa siya. Malupit ang kapalaran sa iyo. Kahit alam kong hindi mo ito ginusto. Pero alam kong sa huli ng iyong hininga ay pinagsisisihan mo ang iyong mga nagawa. Kinabukasan ay natagpuan siya ng isang matandang nangangalakal sa tabi ng dagat. Mga ilang minuto pa ay pinagkaguluhan na siya ng mga tao. Maraming nagsasabi na ang babaeng yun ay may depresyon, nabaliw hanggang sa nagpagala-gala na lang sa baryo namin. Pero marami ding nagsasabi na ang babaeng yun ay isang bagong yanggaw. Walang totoong kumpirmasyon kung ano nga bang nangyari sa babaeng yun, pero alam ko sa sarili ko kung ano ang totoong pangyayari. Sa ngayon, Karine, ay 58 years old na rin ako. Namatay din naman si nanay mga ilang taon ang nakalipas pagkatapos nun. Ngayon ay may 3 anak na ako at masayang namumuhay dito sa probinsya ng Iloilo. Wakas.